Hello dear viewers! So for today's reaction, tingnan natin yung cover song ni Alicia ng Venice sa song na I Snow Sleeps by Taeyang. So itong kanta na to very sexy, minsan sensual din kasi yung music video nito is pinapakita yung body ni Taeyang eh. So Taeyang ay isa sa mga member ng Big Bang. Ito yung solo song niya na sumikat talaga at marami talagang nag-cover. Ang ganda kasi ng song and nagulat lang ako na nag-cover pala dito si Alicia kasi si Alicia very sweet, cute, and isa talaga siya or siya talaga yung may pinakamagandang boses sa Eunice. 'Di ba? Proud tayo Pinay para sa kanya. Hindi ko ma-imagine kung paano yung pag-cover niya dito kasi yung song is very siya sensual para sa akin. And tingnan natin yung pagkanta niya dito kung ano ba yung klaseng version yung gagawin niya dito. So, without further ado, let's watch the video. Oh, okay. Piano, no? Yung accompaniment. 빨간 예쁜 입술로 어서 나를 죽이고 가 나는 괜찮아 Ganda ni Alicia, no? 마지막으로 나를 바라봐줘 아무렇지 않은 듯 웃어줘 네가 보고 싶을 때 기억할 수 있게 너의 머릿속에 Simple lang yung ayos niya. 그릴 수 있게 Effortless naman yung pagkanta nito. 보낼 수 없는 나의 욕심이 집착에 뛰어 널 가득한 may kasama din palang guitar. Ano yan? Yung earring niya, iba namang klaseng design, no? 너를 지우지 못해 난 떠나버렸는데 너의 눈, 코, 입 날 만지던 네 손길 작은 손톱까지 다 Grabe. 여전히 널 느낄 Ang 수 ganda ng falsetto, no? 있지만 꺼진 불꽃처럼 very vulnerable. Wow, tingnan mo si Jelly, parang naiiyak siya. Na-amaze siya, na-impress talaga siya sa boses ng kababayan niya. Nagiging emotional yung kanta. 부족했었나 봐 혹시 우연이라도 한순간만이라도 널 볼 수 있을까 하루하루가 불안해져 네 모든 게 갈수록 희미해져 사진 속에 너는 왜 해맑게 우는데 우리에게 다가오는 네 너를 모른 채 Sana may song sila, no? Next time nilang comeback yung mabigyan talaga siya ng parts na maraming parts, no? Kasi parang lang si Sowon kasi yung maraming parts. Sa kanya, medyo konti lang yung distribution ba ng lines. Well, hindi mo talaga ano, concert ba ito, Alicia? In the zone. Ano talaga siya sa kanta eh. Parang ganun yung parang wala lang, no? Wow, nakatingin talaga yung mga members sa kanya. Bagay siguro sa kanya mag-cover din kay IU na song. Grabe, no? Yung full song talaga, kakantahin niya. 너의 눈, 코, 입 날 만지던 네 손길 작은 손톱까지 다 여전히 널 느낄 수 있지만 꺼진 불꽃처럼 다 들어가 버린 우린 hindi mo talaga malalaman pag itataas niya o ibababa niya eh.
Parang freestyle talaga to. Oh, yes. Wow, tingnan mo yung mukha niya. Siya parang, ganun. Wow. Maganda na nga, magaling pang sumayaw, maganda pa mag-project, ang ganda pa ng boses. Grabe naman si Alicia. Bata pa, no? Ang dami pa tong 16 years old pa lang yata siya eh. Grabe, ang dami. May future talaga to. Ilang taon pa, grabe, mahuhorn niya talaga yung, niya, yung talent niya. No? Then, tingin ko, marami na sa kanyang gustong mag-collab. Diba? Gusto ko talaga, kung pwede lang mag-request, niya yung Love Wins All ni Ayu. I-cover song niya, di ba? Or baka, halimbawa, magka-duet silang dalawa ni Ayu, gano'n, di ba? Dito talaga may pakita yung singing ability ng mga Pinoy. Si Alicia, then si Jelly. Maganda din yung boses ni Jelly, hindi pa talaga siya na-highlight sa mga songs nila. Kung papiliin ako ng mga pasok sa top 3, si Alicia, si Sowan, si Jelly. Yun. Ganda kasi blend yung boses, 'di ba? Si Jelly parang more on mababa yung niya, yung boses niya. Pero maganda din pakinggan. Din si Alicia, kayang-kaya ng mababa, mataas. Si Sowan yung talaga soprano kung mataasan, 'di ba? Sana nga may parang vocal sila subunit, gano'n. Pero lahat sila magagaling kumanta. And grabe si Alicia. Nasa kanya na lahat, no? Marami na naman napabilib na mga dito. Mga ibang artist at ibang mga fans. Buti na lang, no? Hinayaan siyang mag-cover na siya lang. Kasi feeling ko kasi sa company nila, hindi ko alam totoo, parang nila yung mga yung 2 Filipino members parang ini-explode nila more on pinapakita talaga nila or binibigyan ng maraming parts yung mga Korean members at Japanese members. Yung una, pero ngayon tingin ko bumabawi na sila sa comeback nila ng Curious. At ngayon, di ba, hinayaan nilang kumanta si Alicia ng cover na Eyes, Nose, and Lips. Di ba? So, that's it guys for this reaction. Thank you sa nag-comment and dito sa recommendation na to. Kung if ever na meron pa kayong gustong i-recommend na i-check ko and leave a comment and like this video and subscribe to my channel. Thank you very much. Bye-bye.